Ayan mga ka-aksyon, maray na paghahapon, partner! Partner! Lunes ngunyan, tabang medikal. Duwang aldaw na sa na partner, mabago na ang administrasyon lokal hanggang nasyonal. Correct. At siya nga ni partner ang pinaka-oring valedictory session. Partner, dyan sa Sanggunian, Panglungsod. Ayun. Ayan. Oh. So ngunyan partner, huli talunes ngunyan, tabang medikal, may Maclay Manning tablet. Siyempre, digdi lang po yan sa tabang ora mismo. Kan ako Bicol Party List, kan Action Call Center, ang programang padagos na nagdadaranin tabang nagdadaran ni Ayuda Pag-asa kaugmahan sa mga kababayan tang Bicolano. Ayan partner, arog sa tung nagtatrabaho partner, tuod kita na kita talaga busy sa buhay. Yes. 'Di ba? Talagang puon pagkamata, sanay na kita partner sa trabaho para sa tuyang pamilya. Hanggang sa bago magkaturog, nagtatrabaho pa. Correct partner. Kung minsan Alagad. nga ni, maski turog na, nagtatrabaho pa. Arin. Sa pangiturugan. Ayan. Partner, alagad, paano partner kung umabot ang panahon na iyan partner nakapagalan mo, iyan partner na daily routine mo mapundo, hulo partner, ha? Huli sa sarong kamatean, sa sarong helang. Ayan, medyo difícil yan, partner. Mamundo na pangyayari yan. At saka bako yan komportable, bako lang sa imo, kundi sa imong bilog na pamilya. Siyempre, partner. Yan, partner, ang nabistukan sa tuyang medical team. Duman, partner, sa Malilipot, Albay. Sarong daraga, na tao na partner nagtatrabaho para sa iyang pamilya sa sarong pribadong kumpanya. Alagad partner na pundo inihulikan sa iyang helang, hulikan sa iyang malalang helang partner. Aramon tayan sa istorya ni Aika Ferry. Balik sa pagiging taong bahay matapos ang 3 taon din na pagtatrabaho sa pribadong kumpanya, ang 23 taong gulang na dalaga na si Joyce Padua ng Malilipot, Albay. Kwento niya na pag-alaman niyang mayroon siyang sakit na acute bronchitis, isang sakit na naapektuhan ang baga ng isang tao. Dagdag pa rito ang pagkakaroon niya ng gallstones, 2 sakit na naging rason ng kanyang pagkahinto sa trabaho. Sa panlabas na anyo ay di makikita ang hirap na pinagdaraanan ng dalaga, ngunit taliwas ito sa araw-araw na iniinda niyang kalbaryo. Ilan sa mga nagpapahirap sa kanya ang labis na pag-uubo, kirot ng tiyan at hirap sa paghinga. Aminado siya na kung minsan ay napapaluhan na lamang siya tuwing naiisip ang kanyang kalagayan. Nahiling ko po kay mama na grabe na ang gastos. Tapos tigtataraman ko na din ako pagpabulong. Kaso sabi ninda, pag di ako pinabulong, paano na baka may mangyari sa kuya. Lalo di ko sinda matatabang. Gusto ninda magpabulong ako maski nadidipisilan. Sa kabila ng sakit, labis ang pagpapasalamat ni Joyce na lagi niyang kaagapay ang kanyang ina na si Nanay Miraluna. Pagbibida naman ni Nanay Miraluna, isang responsable, mapagmahal at maalagang anak at kapatid si Joyce na panganay sa kanyang 3 anak. Sabi niya, nung mayroon pang trabaho si Joyce ay malaking ginhawa sa kanilang pamilya lalo't na't inako na ni Joyce ang mga gastusin sa bahay. Kahit na aminadong malungkot sa naging sakit ng anak, ay nagpapasalamat pa din si Nanay Miraluna na kahit papaano ay hindi na ganun kakritikal ang sitwasyon ni Joyce. Hirap talaga, maski sa uro-uro aldaw. Kaya di ko po aram kung saan po ako mahagad sa uro aldaw, pero hirap kay Diyos, nakakaraos man po kahit papaano. Samot-saring maintenance na gamot ang iniinom ng dalaga. Kasabay ng mga gamot na ito ang malaking gastos. Noong nakaraang buwan, ay na-admit si Joyce sa ospital na sinagot ng Ako Bicol Party List ang hospital bill. Maraming salamat sa Ako Bicol. Dakulaon po ang tabang sa muya, sa pagbayad sa hospital na aki ko. Tapos sana, day po kamo magsawang magtabang sa iba pang arog sa mo na nangangaipo. Dakulaon po na tabang halos dakulaon po sa natabang sa muya. Diit na sana po so dinagdag sa ospital. Patuloy ang misyon ng programang Action Call Center Tabang Ora mismo na makapagbigay ng pag-asa sa mga taong nasa laylayan.
Yan partner. Dipisil sa sarong aki na nahihiling ang magurang na nagsasakripisyo, naghahanap nin paagit ng aning so pang maintenance, pang bulong partner para sa iya na supposedly dahil nagatrabaho siya partner makatabang sa pamilya. Yan ang importante partner na ang tabang kan Ako Bicol Party List, kan Action Co Center, si Congressman Saldico, nakakaabot duman sa mga kababayan ta, maski sa inasulok kan Bicol Region. Ayan, sabi nga ni Aika, para sa term ta partner, sabi nga ni Aika, nasa laylayan. pagbibanggit ni Aika ang laylayan, garuman sana siya si BP Lenny. Oo, nasa mga, man partner nasa isip mo, para sa pinunan tapat sabi ni Aika, ni nasa Aika. laylayan. Ayan. Oo. Talagang ang isip ta partner, nagda-jive ano? Ang pigahalat ko kung noarin man sasabihon ni Aika Perry na mga kaibigan, ang tulong ng Ako Bicol ay nakakarating din sa mga kwelyo. Bako na laylayan. Laylayan. Kwelyo or kaya partner sa mga Manggas. manggas.